to Elynette's Cooking Channel. Gawa naman po tayo ngayon ng play button YouTube na cake. So, ito, nakapag-bake na ako na cake. Chiffon cake po yung aking binake. So, nalagyan ko na rin siya ng konting frosting. So, kukuntinyo lang natin guys. So, ito siya guys. Lagyan na natin siya ng ating mga topper. Yan, nag-ano ako ng toppers ng subscribe. And then, ang aking channel, syempre, Elynette's Cooking Channel. And then, happy 1K subscribers! So, ito na guys, yung ating YouTube play button cake. So, guys, diba? Ang ganda ng ating cake, diba? Napaka-simple lang niya. Happy 1,000 subscribers! So, actually guys, yung last December 23 ko pa na-hit yung 1,000 subscribers at saka yung 4,000 watch hour. Pero ngayon lang ako nagkatang na makagawa ng cake. Then, December 25 naman yung na-monetize yung channel ko na itong Elynette's Cooking Channel. Thank you so much guys sa lahat ng mga nag-support para ma-hit ko or ma-reach ko yung 1,000 subscribers at saka yung 4,000 watch hour. So, hindi ko na po kayo isa-isahin. So guys, this is the end of my video. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. And please hit na rin po natin yung bell notification para lagi po kayong updated sa aking mga gagawin pang videos. Okay, bye guys! Thank you for watching! Happy 1K subscribers! Bye guys!